Kita nyo po, maliligo si Tupe, oh. Pinaliligo ni Tita Chay. Kita nyo. Shoutout po sa lahat. Kanina nasa light kami. Ngayon andito na kami, maliligo naman kami. Ayan po yung ano nila, resort nila. Ang ganda doon sa dulo, swimming. Ayan po. Mamaya kita-kita ulit po tayo, ha. Ayun po yung swimming pool nila, ha. Update ko na lang kayo, may mini-mart pala rito. Huwag ka nang pumunta sa malayo. Tapos meron yung bahay malo, maganda, oh. Yan po pinapanagtahan. Bahay na maliit. Saan parking dito? Ganyan rin, ha. Ganyan rin kayo sa Lubao. Malayo pa sa Bagyo. Ayan po, may swimming pool, ha. Kita-kita ulit po tayo, mamaya naman. Pangalan ng ano nyo, te? Beach nyo? Shoutout po. Mamaya ko na lang po ilalagay yung title. Yung title, nakalimutan ko. Mamaya ko na lang ilalagay yung title. Ang ganda po resort nila, oh. Ang linis po ng swimming pool, oh. Naliligo si Iha. Sarap daw maligo swimming. May pambata, pang may matanda. Ang ganda ng pasyalan po namin. Sito pa'y maliligo. Pag nababagok ka, kumanta ka. Pag naiinip kayo, maligo kayo. Mal, pag nababagok kayo, Tita Tess, maligo. Huwag ma-stress. Tatanda tayo niyan. Ang ganda po ng ano nila, oh. Kita nyo po yung view. Mamaya ko na lang lalagay yung title. Nakalimutan ko pa yung pangalan, eh. Mamaya pipicturean ko na lang. Ang ganda po. Shoutout sa lahat dyan. Mega shoutout. Dito, mahal. Ganda ng ano, hindi nyo, ganda ng mga halaman nila. Pwede ka pala rito, mahal, pagka shoutout. Ang ganda ng bahay doon, cute po. Shoutout sa lahat. Pakihawak na, mahal. Malapit pa to dito sa bahay ni Tita Tess. Ito po si Tita Tess. Ang bahay ni Tita Tess sa paliguan namin ay 15 minutes lang. Tita Tess, di ba? Kaway ka muna, Tita Tess. Shoutout mo yung boyfriend mo. Tita Chay, 15 minutes lang, di ba? 15 minutes lang sa bahay ni Tita Tess. 15 minutes lang. Lapit lang po, doon lang kami nakatira, doon lang po kami nakatira, dyan lang. Ano pangalan nito, Nay? Kian ba yung Kian? K7. Nasa K7 po kami. May resort pa yan. Ang ganda po. Sige, mamaya naman po tayo. Bye-bye. Gandang gabi.